Hi guys, so it's my first time to do this actually, recording a live video through YouTube. Pero ngayon kasi, so sabi nila kanina is nag-erupt yung Taal volcano. So mga 2 PM ngayon, it's Sunday, it's January 12. So ito ngayon, nandito kami sa Mendez, sa bahay namin sa Mendez, and this is the eksena. Ayan, so medyo ayan, mga ashfall na yan, nangangalaglag na sila. So, hi, keep safe everyone. So yung mga sasakyan, ayan, makikita nyo ay ang itim. So yun yung mga galing doon, side na yun. So keep safe everyone.